sa issue. Ano po ang masasabi ninyo sa pagdeklara ng persona non grata ng Muntinlupa kay Director General Bantag, at paano nyo po re-resolbahin sa maayos o sa diplomatikong paraan ang issue with the Muntinlupa LGU? Ma'am, sa ngayon po ay we are communicating with LGU. May mga sulat na rin po tayong naipadala sa kanila at tayo po ay open sa negotiation sa kanila at nakakalungkot naman talaga na sa kabila ng paggagawa ng ating mahal na direktor ng kanyang mandate ay i-declare siya na persona non grata sa LGU Municipal Council. At actually, wala po tayong nare-receive pa na official letter from sa kanila. Naririnig lang natin at nakita natin sa social media. Pero magpaganoon pa man, ginagalang po natin ang kanilang stand. Siguro ginagawa din nilang kanilang sa tingin nila, trabaho nila. Pero sa atin naman ay ginagawa din natin ang ating mandate. At hindi naman po tayo, hindi natin tinatalikuran yung ating mga kababayan, yung welfare nila, tumutulong din po tayo sa kanila. At ang isa pang suggestion namin ay marami namang access road doon at na pwedeng gawin at pwedeng gamitin ng LGU upang mabigyan tuloy ng talagang permanent na solusyon at access road ang mga nakatira doon, Yusek.